Ayun, magandang araw o gabi sa atin lahat, mga ka-sniper. Ah, Gumawa ako ng sliding photo ng ating mga frontliners para maipakita sa inyo o ma-share sa inyo kung ano yung mga naging participation nila sa pagtugon laban dito sa banta ng virus na ito. Kilalanin natin sila, kung sino-sino sila, at sila ay mga tao din, no? Na anytime, pwede rin silang mahawa ng virus na ito. Anytime, pwede rin silang magkasakit ng dahil sa virus na ito. No? Sila ay may mga pamilya din. May mga anak din sila. No? So, dapat anuin natin sila. Kilalanin natin sila, ating mga frontliners, na talagang nagsasakripisyo ng kanilang mga buhay para sa lahat. So maraming salamat mga ka-sniper. Panoorin natin itong ginawa ko. Pinagmula sa isang madilim na sulok at tila wala nang makita, dahil nangibabaw ang lungkot, dahil sa isang malaking unos at pagsubok. Sa daming naapektuhan, lahat napanghinaan, maging buong mundo ngayon ay nahirapan. Kapit kamay tayo, magdasal sa may kapal. Sa pagsubok na ito, dahil walang ibang paraan kundi harapin ito. Magtiwala sa Diyos at huwag matatakot. Babangon tayo at muling sisigla ang buong mundo. Ngayon naman, unti-unting naibsan ang lungkot na ating naranasan. Kahit papaano, ikaw at ako, isigaw sa buong mundo. Babangon tayo, babangon tayo. Sa daming naapektuhan, lahat napanghinaan, maging buong mundo ngayon ay nahirapan.
minsan may titilitan, higit kanyang minamahal, pagkat ika'y kanyang nilalang. Habang may buhay, may pag-asang makakain, di tayo pababayaan ng Diyos sa langit. O manalig ka sana, ikaw ay di nag-iisa, karamay siya. Maririnig ang dalangin, ang pagsuko'y wag mong gawin. Ang Diyos ay di natutulog, hindi kanya bibiguin. Habang may buhay, may pag-asang makakain, di tayo pababayaan ng Diyos sa langit. O manalig ka sana, ikaw ay di nag-iisa, karamay siya. Oh, oh, oh. Manalig ka, manalig ka. Oh, oh, oh. Habang may buhay, may pag-asang makakain, di tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Habang may buhay, may pag-asang makakain, di tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Habang may buhay, may pag-asang makakamit, di tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Habang may buhay, may pag-asang makakamit, di tayo Bakit ba ang pag-ibig sa bayan ay na di matanggihan? Kulang ng anak sa magulang, di kaya itakwil at iwan. Bayan ko, ang tibok mo'y gayon. Utos agad na talim, buhay ay handa sa'yo ialam. Makita, malaya kang tunay, aking
lalagpas ng bayan nasa kanila. Kailan kaya ang bukang liwayway? Bayan ko, ang tibok mo'y gayon. Utos mo agad na taliman. Ay handa sa'yo ialam. Makita malaya kang tunay, bayan ko. So yun, maraming salamat po sa lahat ng mga bumisita sa aking premiere, sa lahat ng mga nanood ng aking premiere. Maraming salamat sa inyo. Huwag sana nating makakalimutan yung ating mga bayani na talagang handang nilang ibuwis ang kanilang buhay, no? So tayo po ay magtulungan, magkaisa po tayo, labanan natin tong banta ng virus na ito. Kaya po natin yan, huwag tayo susuko. Sumunod lang po tayo sa lahat mga health protocol ng ating gobyerno. Sundin lang po natin para makaiwas po tayo, no? Tapos nandito lang po kami. Anytime, anywhere. Nakahanda po kami ibuwis ang aming buhay para po sa kaligtasan ng bawat Pilipino. Kaya mabuhay po tayo, magkaisa tayo. Maraming salamat sa inyo. Mga ka-YouTuber, God first. Okay? Maraming salamat sa inyo.